Hello guys, good morning. Good morning sa aking mga kayahay at good morning sa lahat. Ang tungkol sa pag-uusapan natin ngayon sa araw na vlog na ito ay paano nga ba ang pag-warm up o pag-simula o pagpapaandar ng ating motor sa umaga bago tayo bumiyahe sa maghapon o sa araw-araw na pagbibiyahe natin. So, bago ang lahat, dapat ganito ang gagawin natin. So, tara guys, samahan nyo ako para makita natin o may pakita ko sa inyo kung paano ang pag-start ng ating motor bago tayo bumiyahe. So, tara guys. So ayan nga guys, sa nakikita nyo, chine-check ko muna itong gulong. Naka-center stand siya kung napapansin nyo. At itong unahan, okay naman siya. Medyo hindi naman masyadong malambot. So ayan, bago ko siya i-start, nakikita nyo naka-off pa siya. Off pa siya, naka-off. Kickstart ko muna siya ng isa, dalawa, tatlo. Papansin nyo guys kung bakit ko kinik ng tatlo, para magagalaw muna yung motor oil niya sa loob ng makina. So ayan guys, naka-on na siya. I-start na siya natin ngayon. I-start na natin siya ngayon. Nakikita nyo naman, hindi ko hawak yung starter. Itong kickstart muna. One click, diba? So napapansin nyo guys, one click yan. Hindi natin kailangan ng di natin kailangan guys na pandarin yung motor ng habang nag-warm up siya dyan. Huwag natin i-revolution ng ganito. Hindi pwede. Yung nakakasira kagad sa ating silinyador o accelerator. Naka-on yung ilaw ko kung may gumagalaw nitong motor ko pag wala kami So balik tayo guys sa usapan natin dito sa pag warm up. One click naman siya, karamihan naman ng motor one click, diba? So hayaan lang natin siya guys ng ilang minuto, 3 to 5 minutes, kasi yan ang tinatawag na warm up ng makina ng motor. So papakinggan nyo naman guys, diba? Pwede nyo ng revolution ng konti lang guys, huwag masyadong mainit. Check nyo na rin yung busina, yung signal light. Kaliwa, kanan. Saka yung ilaw, headlight. Headlight, naka high, low again, and off na siya guys. So yan lang po guys ang simple o tamang pag warm up natin sa umaga ng ating motor. So ayan lamang po guys ang simpleng pag warm up ng ating motor. At tingin ko yun naman po ang tama bago tayo bumiyahe. Mga 3 to 5 minutes or minsan nga 10 minutes ko ginagawa yun. Depende na lang sa inyo kung anong gagawin nyo, kung ilang minuto. So sa pag warm up guys, kasi kaya ako sinipa ng 3 beses na naka-off siya. Yung kickstart niya na naka-off pa siya,
dahil yung circulation ng kanyang motor oil sa loob ng makina dapat mag-circulate muna kasi umaakyat yan sa taas dapat mag-circulate muna siya yung motor oil. Kumbaga mababasa muna siya ng motor oil yung makina, kaya 3 beses siya lahat niyang gumagana. Tapos yun nga na-on muna, na-on na natin yung susi, saka natin isipain. Halos karamihan naman ng motor natin na pag warm up, one click na tinatawag, umaandar agad. Yung iba kasi pag hindi umaandar agad, ginagawa nila yung choke lever, tinataas nila yung choke lever para siya ng gasolina niya, para umandar siya, tapos sabay natin kickstart. Wag yung guys na electric start agad, kasi kapag electric start agad mahihirapan na yung motor. Mas mabuti na yung kickstart muna. Kaya electric start kapag naka-warm up na siya, tapos na sa warm up. Madali naman yan guys gawin kapag bago kayo magtrabaho o magbiyahe. Pagkagising niya sa umaga, o maaga naman kayo gumigising, o bago kayo, habang naliligo kayo, siyempre mag-warm up muna kayo ng motor, tapos bago kayo maligo. So at least nakaligo na kayo bago kayo magbiyahe, warm up na yung motor, so mainit na yung makina. Kailangan yung guys, di kailangan yung revolution agad, accelerate kasi nasisira naman yung accelerator cable nyo, tsaka yung nozzle niya sa carburetor baka marugado naman. Isa pa yun sa pwede maging kausa ng problema doon sa carburetor niya sa inyong motor. So yan lamang po guys. Kung bago pa lang kayo sa aking channel, mag-subscribe ako kayo at i-hit nyo ng bell notification para updated kayo lagi sa mga darating kong videos na upload. Yun lamang po guys. Salamat and God bless to all. Thank you.